Mahilig ka rin bang mag-explore katulad ko? Tara, samahan nyo ako sa Choi Garden Clark para tikman yung mga authentic Chinese foods nila dito na ang mismo nagluluto ay award-winning international Chinese chef. Masibayo kabalayan niya Kuya Alvin Botis na Exploring Pampanga. For today's vlog guys, muli tayo nagbalik dito sa Royce Hotel. So last Monday, galing tayo dun sa kanilang amare. So ngayon, muli tayo na-invite dito sa Choi Garden. So nag-serve sila dito ng mga Chinese foods. And of course guys, yung mga favorites nating dim sum. So excited ko nang tikman yung mga foods nila dito. Nag-enjoy tayo last Monday dun sa mga foods ni Amare. For sure, mag-enjoy din tayo dito sa Choi Garden. Dito tayo ngayon sa kanilang VIP room. Kung may mga special meetings kayo or gusto nyo celebrate, exclusive na para sa inyo lang. So, meron silang mga VIP room dito. Ayan, good for 10 seaters. Nandito tayo ngayon sa kanilang isa sa mga VIP room dito sa may taas or sa may premier ng Choi Garden. Actually, meron silang 5 VIP room dito. Yung dalawang VIP room is exclusive lang talaga, pero may 3 VIP room dito guys na good for 10 packs per VIP room. So pwede mo siyang buksan dito sa may gitna. So collapsible sila kung marami kayo. Good for 30 packs guys. Kung may mga intimate celebration kayong sineselebrate, pwede kayo dito. Tikman lahat ng mga foods na sinerve sa atin ni Choi Garden. Siyempre, kasama natin si Noerin Pampanga. Talaga naman nag-enjoy din sila dun sa mga Chinese foods and of course, mga dim sum nila. Kaya ako nag-aanap kayo ng unforgettable dining experience guys na talagang bubusugin kayo sa mga Cantonese and for Chinese foods nila. Punta na kayo dito sa Choi Garden. Naalala ko nga yung kwento ng isang friend ko. So pumunta pa sila dito sa may Choi Garden para mag-take out at matikman yung mga Chinese foods nila. Talaga dinadayo nila from Tarlac itong Clark Pampanga para sa Jade itong si Choi Garden. Hanggang dito na lang. Don't forget to subscribe, like, comment, and click the notification bell para updated kayo sa lahat ng videos ko. And of course, huwag nyo kalimutan i-share ang video to para malaman din ng mga ibang kababayan natin dyan. Itong si Choi Garden Clark dito sa may Royce Hotel na nagsaserve ng mga masarap na mga Chinese foods and especially yung mga dim sum nila. So until our next vlog, peace out. Thank you.